Sa mga sa mga kasama ko na dito kanina sa live, nagkaroon lang po tayo ng konting issue. So, ayun, inaayos na po natin. Again, let me introduce myself. I'm Sheena Santos. And tonight, magkakaroon po tayo ng live Q&A para sa mga bago lang, sa mga gusto mag-online job at need ng guidance. Ganun na rin po sa mga may experience pero may mga tanong pa po, okay? So, dito po sa channel natin, sa YouTube channel natin, Facebook page and Facebook group, nagsishare po tayo ng mga tips, advices, guides, walkthroughs, tutorials, interviews at kung ano-ano pa tungkol sa pag-online job at buhay ng isang home-based mom. So, ayan, again, sa mga may tanong po, please, comment lang po kayo dyan. Ngayon po yung tamang pagkakataon para masagot natin. Kasi marami po nagtatanong sa inyo sa akin sa Facebook page, sa YouTube, sa mga comments. Nagtatanong kung paano nga ba mag-online job. And ngayon, mas maganda kasi pag dito natin napag-usapan para mas marami ang makarelate. So, yun. Ma'am Shi, paano po ba magsimula mag-online job? So, yun yung madalas na tanong sa akin. And hindi ko kasi kayo direktang masasagot agad na, okay, ganito gawin mo. Okay, dito ka magsimula. Hindi ganun kasi yun eh. Assess mo muna yung iyong environment and sa sarili mo, kailangan mo i-assess din kung ano ba yung kakayahan mo. Diba? Kung sa environment, for example, maingay ba sa lugar nyo? Or meron ka bang lugar o place sa bahay mo para makapag-computer ka, makapag-laptop ka, ganyan. Napapaligiran ka ng maraming aso, so tahol ng tahol. So, depende kasi yung magiging online job mo sa environment mo din, di ba? Yan. Kasi, baka mamaya ang gugustuhin mong online job ay yung tumatanggap ng tawag. So, syempre, sensitive yun sa ibang client nyo. Merong mga clients na ayaw ng ganon. Gusto nila tahimik. Okay, so yung palang X na sa inyo, di ba? Pero depende po sa trabaho ang papasukan nyo din. Kung ikaw ay breastfeeding mom, ako, nag-start ako, breastfeeding mom talaga ako. Ginagawan ko ng diskarte yan. So, habang nagpapadede ko, nagtatype ako, nasa lap ko yung baby ko, ganyan. Tapos may malaking unan. So, kung ikaw sarili mo, kaya mo ba yon? O baka mamaya, ikaw yung tipong naiinip sa loob ng bahay, hindi mo kaya magano dito. Hindi mo kayang magtagal sa loob ng bahay, alis ka ng alis. So, hindi rin para sa iyo yung online job, di ba? So, assess mo muna. Also, yung skills nyo. Ano ang mga kakayahan nyo? Ikaw ba yung tipo na mabilis mag-type? Ikaw ba yung tipo na magaling mag-research? Yan, maalam ka ba sa computer? Or starting as new ka talaga? So, pag ganun, kailangan mo munang mag-practice talaga paano magbukas ng keyboard, ng CPU mo. Kung laptop, meron ka na bang laptop, may makukuhanan ka ba? So, marami kang bagay na kailangan munang alamin. Okay, so hindi lang basta pag sinabi mo online job, okay pa, magre-research na ako. Hindi ganun. Assess mo muna. Meron pa mga iba nagtatanong. Hi sa aking top fan na si Cherry Ann Estorbo Buagas. Hi, Ma'am Shi. Kita na naman tayo ngayon, tonight. Yan. O sa mga nandito po sa natin, mga umate ng live natin, make sure to comment kung saan kayong location or kung nadidinig niyo po ako, type niyo lang clear, ganyan, or not clear para baka may kailangan tayo adjust ulit, okay? So, going back dun sa pinag-uusapan natin, wala na yata ako. Okay, dun sa yung, saan nga ba ako? Wala tuloy ako. Si Ma'am si Cherry kasi, nakita ko na naman eh. Yan, so sa mga, ayun, hello, Maisi Katapang. Hello po, watching from Santo Tomas, Batangas. Hello po, Ma'am Shi. So again, so sa mga wala pang skills, okay? Assess yourself. Lagi yan. Kasama yan. Nung nagsimula ako, ang meron ako, call center skills lang. I would admit na hindi ako ganun kagaling sa English. Kahit nung nag-call center ako, lagi akong, siguro, yung supervisor ko, yan, lagi yung parang sa QA na pinapatawag ako sa table niya, oy, Sheena, ganito, meron kang mali sa ganito, sa diction mo, sa sa grammar mo, ganyan. Ngayon, pag-aaralan namin ngayon yan. Yeah, sa mga klase ko, sige, pasyalan niyo ako dito para sama kayo sa ating live, ma-interview natin. Anyway, so yun, nung nag-call center ako, hindi po ako ganun kagaling mag-English and
Yung typing skills ko, nakuha ko lang yan sa pag-aaral sa school, nung college. Kasi, although nag-comsci ako, yun, doon ko na-practice yun, using typewriter pa. Yun, bago kami nag-switch sa computer. Kaya, sanay ang kamay ko sa mga typing, ganyan. Pero kayo, kung newbie lang po, at as in totally wala pa po kayong knowledge or skill sa pag-online job, lagi ko pong sinasabi sa inyo, mag-aral muna po kayo, mag-practice muna po. Kung wala pa po kayong laptop, desktop, at meron naman kayong mahihiraman kahit papaano, kung meron kayong mahiramang kapitbahay na mabait dyan, lagi ko sinasabi, baka pwede nyo mahiraman para makapag-practice lang, makapag-research na sa Google dapat. Ayan. Or kung wala pa pong pang-practice, kahit sa cellphone lang, diskartehan nyo, kung may internet kayo, data, research. Kasi kailangan muna po talaga maging familiar kayo. Hindi pag sinabing online job, meron ka na agad client. Kasi, mapapansin ko sa mga gusto mag-online job, pag nag-start agad sila, nag-create agad ng gig na, sabi, Ma'am, napanood ko yung video mo na ano talaga ako, na-inspire ako. Okay, nakakatuwa po yun. Honestly, nakakatuwa po yun para sa akin. Kaya lang pagka, ang sumunod na message na is, bakit po gano'n, wala pa pong pumapansin sa order ko. So, syempre, malulungkot din ako. Kasi in a way, alam ko naka-apekto ako sa inyo, pero gusto ko kayo mismo ma-realize nyo ano ba yung dahilan kung bakit ako posibleng hindi napapansin ng ibang client. Ganon. Bakit wala pumapansin na client? Baka meron pa po kasing kulang. Pwedeng sa skills mo, baka hindi naman yun ang para sa'yo, or kulang pa ng practice sa mga kumbaga, assess nyo muna yung sarili nyo, baka hindi ito yung para sa'yo. Baka hindi ka sa transcription, ikaw ay mas magaling pala sa pag-online tutor, 'di ba? O kaya magaling ka sa feeling mo madali ang data entry pero ikaw pala ay pang virtual assistant. So, alamin mo kung ano yung kakayahan mo, mag-focus ka muna sa isang skills. Tapos, yun yung dapat gustong-gusto mo ha. Tapos, payabungin mo. Lalim ha, payabungin. Kumbaga, paunlarin mo yung sarili mo doon at doon mapapansin talaga ng client kung ikaw ang kailangan niya. Medyo malalim siguro yung sinasabi ko. Pero base yan sa naging experience ko. Okay? Okay, so bago muna tayo magpatuloy, hello kay Vine Joy, Ma'am Vine Joy. Good evening from Cainta, Rizal. Okay, clear. Yon, ayos. Oh, Ma'am Jo Cervantes, nice to see you. Ayan. Oy, kung may mga tanong po kayo this is a live Q&A session sana Mahirap naman ko, ako lang po, baka meron akong mga hindi na-address na mga tanong nyo. Ayan, please ask question po. Ayan, Kang Estoque, Uzidi, tama ba? Hello po sa inyo, hello po. Ayan. So, sabihin niyo lang kung may direction ba itong mga sinasabi ko, kung nakakatulong po sa inyo, let me know. Mapapansin ko talaga yung sa mga tanong nakakaantig din. Kung pwede ko lang kayong pasahan ng online job, kaya lang hindi ganun. Ang maipapasa ko po sa inyo is yung guidance natin, yung may share ko sa inyo na base sa akin na pag-aralan, experience, na research, ganyan. Ako, nagsimula po ako as virtual assistant. Yun. Sasabihin ng iba, Ma'am paano po ba mag-data entry? Or paano po ba mag-web research? Madali lang po ba, ganyan? Well, yung pag-data entry po kasi, mga Ma'am is simply by, parang, kumbaga sa cellphone nyo, mag-type lang po kayo dyan, data entry na yan. Pero pag in-apply nyo sa laptop, sa computer, it's like entering information in the website or sa folders, nilalagay mo sa mga folders ng client mo, ganyan. Kung ano man yung mga bagay na gustong ipatype sa inyo, kukopyahin nyo through typing. Kung, di ba nung assignment nyo sa high school, pag may mga assignment ang mga teacher nyo sa school at ipinapa-research sa inyo, ang ginagawa nyo madalas is copy-paste, di ba? Ilalagay nyo sa Microsoft Word, tapos dati, save nyo pa sa diskette, di ba? And then, sisend nyo sa teacher nyo. Pero since wala nang diskette ngayon, sa mga clients, sinesend na natin yan through Google Drive, Dropbox, ganyan, o kaya sa Gmail or sa email ni client para makita niya kung ano yung mga nagawa mo, mga na-type mo. So, ganun yung data entry. While sa web research, of course, is kapag naghahanap ka sa internet. So, pwede namang hindi naman lahat sa Google.
Yung iba, may mga clients na nagbibigay na ng mga websites, yung parang listahan na ng websites. Tapos, may mga bagay na ipapahanap sa'yo, ganyan. Kunwari, kailangan ng contact information ng tao, ng mga owners ng hotel, ganyan. Ito, mga example lang po yung binibigay ko, just to give you an idea, okay? Yan. Tapos, yung mga mariresearch mo, combination, magkatuwang kasi ang web research at data entry, mga kamamshi ko. Okay? So, kailangan po nila magtuwang kasi kung ano may research mo, nilalagay po, dinedata entry mo naman sa isang, yung mga Excel or PowerPoint or Microsoft Word o kaya kapag Google Drive ang gamit nyo, gagamit kayo ng Google Docs, Google Slides. Meron tayong video diyan sa ating YouTube account about yung paggamit ng Google Drive. So sana mapanood niyo po 'yan. Lagay ko na rin sa description box natin kung sakaling hindi niyo pa po napapanood para masundan niyo, okay? Kapag may nagtatanong sa akin, Ma'am Shi, ano po ba ang skill na dapat kong aralin kapag gusto ko mag-online job? Again, depende po sa kakayahan nyo. Pero kung totally wala pa po kayong alam sa kung ano yung skills na meron ka, o sige, mag-start ka as General VA. So, bakit? Kasi, mas malawak po iyan. Malawak po ang ma-handle nyo. Covered na kasi dyan ang pag-web research, data entry, yan kasama na yan. Pwede mo rin dyan ma-cover na ang email marketing. Yan. O kaya, social media. Yan, halos kasama yan sa trabaho ko, nag-general VA ako. Sa social media, yung mga promotion, magpo-promote ka sa mga iba't ibang social media platforms, kagaya ng Instagram, LinkedIn, Facebook, yan, mga ganyan. Tapos ano ba? Pwede ka rin maging appointment setter. Yan, pwede ka rin mag-transcribe ng mga video or audio ng client mo. Pwede ka rin maging parang accountant ba? So, depende kasi yan sa client. Kaya gusto ko, mag-general VA na lang kayo instead na mag-focus kayo sa web research and data entry. Although, wala pong problema kung yun talagang, yun ang trip nyo. Okay, walang basagan ng trip. Gusto ko lang, mas maganda lang talaga yung mas marami kayong options para makatulong yan sa assessment nyo sa sarili nyo. Para mag-gauge nyo rin kung ano ba yung gusto ko in the future after 2 years ba, ano ba ang magiging role ko talaga, yung gusto kong specialize. Kasi ako nung nag-general VA ako, teka, mukhang madaldal na yata ako. Baka may mga tanong kayo, ha? Teka, hindi ko na na-check. Okay. Nung nag-general VA kasi wala pa talaga akong idea, no? Call center skill lang meron ako, pero wala pa akong idea. Tapos, nung after 7 or, mga 7 years, nung nag-general VA ako for 7 years, doon ko na-realize na gusto ko pala yung email automation and yung client ko, naturuan ako tungkol sa Active Campaign and doon ko pinagyayabong yung sarili ko, pinagyayaman ko yung sarili ko. Nag-specialize na ako ngayon, although hindi po ako perfect ha, mga mamshi, hindi po ako perfect. Marami din po akong luha na inilabas, ayan. May mga pagkakamali rin po ako. Kahit matagal na po, tuloy-tuloy lang po ang pag-aaral ko. Pero nung nagustuhan ko yung Active Campaign, yun na po yung pinaka ginagawa ko ngayon at yun yung tinutulong ko sa mga clients ko. Okay? So, mamaya meron ako i-share pa sa inyo. Patingin muna natin. Sino-sino mga nandito? Oy, Maylene Lina Garcia. Hello, Ma'am Shi. Hello, watching from Nueva Ecija. Hi, nice to see you here. Yan, sino ba po? Baka may mga tanong kayo. Ano ba naman kayo? Okay. Merong isang nagtanong dito, kaya lang hindi ko mabasa ang pangalan mo. Hindi ko alam kung anong language yan. Ang tanong niya, what if hindi confident sa interview? Hehe, how to boost confidence? Ayan, gusto ko yan. Kasi sa totoo lang ako, medyo mahihain ako. Kinakabahan niya ako actually. Ayan, eto, sige, ayan. Yung asawa ko, sa totoo lang, mahihain siya. And hindi niya kaya talagang humarap noon sa interview. Ultimo magsalita ng English, medyo hindi siya confident. Okay? Example ko na talaga yung asawa ko. Okay? Kaya lang, sabi ko, ako mismo kasi gusto kong maging example sa kanya. So, sinusuportahan ko siya. Ang ginagawa ko, ako na mismo nagsasabi, Daddy, kaya mo yan. Kasi kung hindi mo kakayanin ngayon, kailan pa? So, ano ba mga preparation na pwedeng gawin nyo? Kung kayo mismo ang gagawa na lang. Gawin mo,
Una muna kasi for sure English yung gagawin yung pagsagot at yung pag nagtatanong ang client English yan. So una muna kamusta ang English mo? Okay? Kung medyo bad, ang naging training ko nun sa call center is makikinig ka ng mga movies or even yung mga radio station na English, yan, pakikinggan mo para magkaroon ka ng experience or makadinig ka ng kung paano ba yung accent nila, naiintindihan mo ba yung sinasabi nyo sa yung mga movies na English, o yung mga kanta na English, naiintindihan mo ba? Tapos, pagka sa tingin mo, okay na yan, then practice muna. Start speaking in English. Yan. Marap ka sa isang salamin, o kahit sa mobile phone mo, practicein mo. O, di ba, minsan may mga TikTok yata na English. O yan, practicein mo, sumagot ka. Ngayon, kaya sa salamin, kasi marami tayong pwedeng gamitin, di ba? Practicein mo yung salita mo. Yan. Kasi doon mo makikita, tas para mabawasan ang hiya mo, ipakita mo, kung may asawa ka, ipakita mo. Ano ba sa tingin mo tong pagsasalita ko rito? Kamusta ba? Ganyan. Di ba? So, yun muna, assess mo muna yung sarili mo. Ngayon, kung habang napapractice mo yan, mag-research ka tungkol dun sa trabaho na inaalok ng client. Kasi kailangan covered mo yan sa practice mo. Para dun pa lang, kapag i-interviewin ka na ng client, may bala ka na, may alam ka na. Okay? So, kasi hindi ko pwedeng sabihin na, kaya mo yan, lakasan mo loob mo. Eh, yung pala, wala ka naman palang alam sa company ng client na a-applyan mo, di ba? Wala kang kaalam-alam tungkol doon sa trabaho. So, doon, mababawasan pa rin ang confidence mo, di ba? So, para tumaas ang confidence mo, aside sa pagpapractice, dapat nagre-research ka din. Ito, pinaka-advice ko po sa lahat, huwag nyong ibida ang sarili nyo. Ang ibig ko sabihin dyan, focus on how you can help the clients rather than ano ang mga kakayahan mo. Dapat kasi hindi ka mag-focus sa gano'n na, ako po ay magaling mag-type, ako po ay magaling mag-research, hindi po gano'n. Base sa mga naging experience ko, sa mga interviews ko, hindi ako natatanggap kapag yun ang sinasagot ko. Pero ngayon, nung iniba ko na, and I think merong isang gumawa nito sa Facebook group natin, is Home-Based Mom Diaries. Sabi niya, dahil daw binago niya or sinunod niya yung shinare ko na ito, okay daw, nakuha niya yung trabaho. So, ano ba ibig sabihin doon? Ang sabi ko, focus on how you can help the client. Kung ang task, for example, is, kailangan ko ng tulong sa website ko, ganyan. Kung i-relate ko sa akin, Active Campaign, automation, kailangan ko ng mag-set up ng newsletter sa akin sa Active Campaign, ganyan. Okay, kung ako ang sasagot, ganito sabihin ko, okay, so hindi ko tatagalogin ko na lang ha. Mahirap, baka mabulol ako sa English eh. Anyway, so tatanungin ko, so research ko muna, can I have your pwede ko mahingi yung website mo para magkaroon muna ako ng idea sa kung ano yung meron ka, ganyan. So, check mo dapat, yan, kasi makakatulong to sa confidence mo sa pagsagot eh. Check mo yung website, assess mo, ano ba kulang sa kanya, okay. Nakikita ko kasi na may newsletter ka na dito, kaya lang mukhang nung nag-try ako mag-sign up, walang dumadating sa aking email. So, mukhang ang kailangan mo ay ma-connect to sa iyong Active Campaign, diba? Tapos, kapag na-connect na, magkakaroon na siya ng email series, ganyan, ganito. Kumbaga, explain mo yung kung paano mo siya matutulungan. Hindi yung, I am an expert in Active Campaign and I can help you. Di ba walang ano yun? Kahit na kumbaga, okay, magaling ka, so paano mo naman ako matutulungan? Yun. So, kailangan nyo intindihin mo na yung situation. Maniwala kayo, makakatulong po yan sa confidence nyo sa pagsagot sa client. At again, yung kanina sinabi ko, practice. Research and practice should work hand in hand. Hindi pwedeng puro practice lang na walang alam, at hindi rin pwedeng puro alam ka, puro yabang, tapos wala. Pagdating dito sa client, tamemi ka na. Okay? Yan, sana nasagot ko po ha. Okay, so sa mga bago lang po dito, again, I'm Sheena Santos, and ngayon po nagkakaroon tayo ng live Q&A para sa mga bago or even yung mga medyo nagsisimula na pero may mga tanong pa po sa pag-online job, yung mga gusto mag-online job. So please ask question lang po. Ayan, okay. Uy, salamat po, Ma'am Brenda Lee Francisco Sangil. Ayan ang haba. Salamat po, nakaka-inspire po kasi pa ganyan. Naku,
Okay, salamat po. Kailangan eh, kasi syempre pag nanay ka, kahit hindi ka naman talaga home-based mom, gagawa at gagawa ka ng paraan para, di ba, mapagsilbihan mo yung pamilya mo. And sana lang ikaw din, Ma'am Shi, ha, huwag mong kalimutan ng sarili mo. Make some time for yourself. So, yun ang pinaka nare-realize ko ngayon. Yan, kaya kahit pa paano eh, nag-exercise na tayo. Yan, so, okay. Okay, shoutout kay Paulo Patras. Paulo T. Paras pala, sorry, Paras. Okay, good evening, Ma'am Shi and Pop Shis. Interesado po ako sa email auto and active campaign. Yan, about that. Next na po yung gumagawa na po ako ng, kumbaga, kasi sa Fiverr, di ba, ang pinaka-binibida kong online job dyan is yung aking active campaign skills. So, yun, yung kung paano ko natutulungan yung client. Gagawa po tayo ng mga follow-up series para dyan. And baka unahin ko muna yung MailChimp kasi may mga nag-request na po niyan. So, abangan nyo lang po. Medyo pasensya na kung hindi po ako ganun laging nakakapag-post. Pero I'm really trying my best para at least kahit once a week ay makapag-post tayo. So, recently kasi ang pinost ko is yung kung paano mag-withdraw ng payment from Fiverr to PayPal kasi may mga nag-request dun dati. So, sana napanood nyo. Although hindi siya ganong kaseryoso kasi kasama ko yung anak ko na nahuhulog yung background ko habang nag-video ka may umaandar na kotse. So, sana napanood nyo po yan. Medyo lap trip lang din po yung nangyari sa akin yan. Pero, meron ako na ibahagi dyan na baka maging interesado po kayo at makatulong sa inyo kapag ka nasa PayPal account din po kayo. Alright? So, yun. So, abangan nyo po yung magiging follow-up emails natin for MailChimp and even Active Campaign. At baka magsama rin ako ng ibang email automation sa mga susunod or ng ibang email platform kagaya ng GetResponse kasi may mga client din na gumagamit yan. Even yung mga drip. Yan. Yan po. And WordPress. Yan. Magkakaroon din tayo ng mga tutorial kahit paano sa WordPress kasi meron naman tayo may babahagi. Okay. Pau Car. Oh, hi! Nice to see you, Pau. Okay, nag-i-com ka din. Hindi. Kasi dati, meron akong hinahandle na, data entry job. Siya, yung website niya is actually about mga sex products kasi yon. Meron siyang store, pero ako, tiga-enter lang ako ng information. Ganun, ako naglalagay ng mga pricing, size, mga ganyan. Pero yung parang sa mga, ano ba to? Yung mga online shop na ganyan, hindi masyado. Bagay, yun lang yung pinaka naging experience ko. Pero alam ko, meron tayong mga kasamaan sa YouTube na nagtuturo tungkol doon. Okay. Tanong ni Ma'am si Jennifer Mendoza. Hi! Yan. Hi! Any recommendations po na laptop na budget-friendly? Actually, hindi ako kasi bumili ng brand new. So, meron tayong video sa YouTube account natin tungkol dun sa buying second-hand laptop naman. Kasi para sa akin, yun ang budget-friendly. Hindi ko kasi afford ng bumili ng brand new. Okay? And doon, na-share ko kung ano mga specs ang kailangan mo, kung paano mo i-check yung laptop, ano mga dapat mong i-check. So, sana mapanood mo yan. Pwede ko ilagay sa description box. Okay, so may nagtatanong kasi dito. Junessa Cabahog Lucero. Hello po, Ma'am Shi. Okay. Hi, Ma'am Shi. Good evening po sa ating lahat. Ano po ba ang mga tools ng Photoshop aside sa Canva po? Pasensya ka na, Ma'am Shi, kasi hindi po ako talaga expert or sabihin ko na hindi ako, mga siguro 5%, 10% lang alam ko sa Photoshop. Hindi po ako ganun kaano sa Photoshop. Pero meron ako kilala ayan, sige, i-refer ko na si Edil, yan sa YouTube. Meron po siyang mga tutorials about Photoshop na baka mag-guide ka. So, shoutout sa'yo, Sir Edil. So, doon kasi sa Canva tutorial natin, nagbigay din tayo ng mga ibang websites na maaaring makatulong sa'yo kung paano mag-remove ng background. Yung Pixlr, yun, ginagamit natin yun para makapag-edit ng online. So, ako kasi wala akong Photoshop sa computer ko. So, yun ang ginagamit ko. Madali rin po silang gamitin online pa. So, hindi mo kailangan mag-install. Okay, pero kung gusto mo i-push yung Photoshop, okay lang din. No problem. Maganda rin po yan. Marami rin gumagawa ng ganyang gigs. Okay, Vine Joy. Good evening from Cainta Rizal. Hello po. Naku. Salamat po, Ma'am si Jennifer Mendoza. I appreciate it. Thank you, Ma'am Shi. Very helpful. I really like the way you speak. Nakaka-motivate and very... Ganun. Grabe siya. Di naman. Ikaw naman.
May naha-hire po ba kahit walang portfolio? Beginner lang po kasi. Okay. Ayan. Ako po, yun nga, medyo nagtataka ako kasi nung nag-start ako, honestly, hindi ko masyadong kinailangan ang resume. Yan, yung resume, portfolio medyo sa Upwork kasi ako, sa Odes pa ako nun eh. So, kailangan ko lang mag-upload ng mga nagagawa ko. And dati, ang hinahandle ko is Mailchimp, Aweber, ganyan. Simpleng email, lang, pag-create ng mga email. So, kailangan ko mag-create ng samples. Tapos, pinipicturean ko lang siya, screenshot, tapos, i-upload ko as portfolio. Yun, para sa akin, okay na siya. Portfolio na siya. Kasi yun yung talagang ginagawa ko. Ngayon, madalas, ay, cover ko na lang pati yung paggamit ng resume, ha. Kasi yung ibang client, nangihingi. Pero most of the time, hindi ako hinihingi ng resume. Instead, ang sinasabi ko, let my profile in Odes o Upwork speaks for itself. Parang, so, yun ang thinking ko. Kasi, mas maganda makita nila yung actual na, ito yung profile ni Sheena, tapos may reviews na. So, iniingatan ko talaga, reviews ko, feedback ko, yan. Ultimo yung rate ko hindi ko masyadong tinaasan. Kumbaga kaayusan lang. Pero ayoko naman na sobrang baba kasi doon, mako-question ka rin. Ano ba ang kakayahan mo? Ba't ang baba masyado ng rate mo, di ba? Maisipin nila masyado kang basic. Kaya nga lagi ko in-advise sa inyo, aral, think ahead. Kasi kung mag-i-stay ka sa pagiging mindset na newbie lang ako, wala kang mararating Honestly, wala kang mararating. So, alam mo nang newbie ka at alam mo mga kasabayan mo ay hindi newbie. So, might as well learn, start now, study. In that way, makakadagdag ka na sa hindi ka na newbie, di ba? Kasi nakapag-aral ka. At yung mga experience mo na yon, yung mga natututunan mong skills kada araw, idagdag mo sa iyong profile kung saan man, sa OLJ, sa Odes o Upwork kung nakapasok ka na. Sa yun Fiverr kasi, kaya ako pinupush yan yung mga para sa mga walang profile pa. Kasi, yung gig mo yung magiging mo dyan frontliner mo yung gig mo. So, dun pa lang, lalabas kung may alam ka sa gig mo. Kasi kung para lang yan na makakuha ka ng client agad, tapos walang laman, walang papansin sa'yo dyan. So, kailangan may basihan kung bakit ikaw yung mapapansin ng client. So, sana nagigets yung sinasabi ko. Kung medyo lumawak yung sinabi ko dun sa tanong niya kung kailangan ba ng portfolio, pero maganda pong meron, lalo kung wala pa pong laman talaga yung profile mo. So, lagyan mo. Paano mo lalagyan? Kung wala ka pang client, mag-research ka, o kung ikaw ay magaling sa Photoshop, gumawa ka ng design, samples, and then upload mo sa yung profile. Kung wala ka pa pong alam sa email automation, then create a free account in Mailchimp or kung ano man yung madadaling on email platform sites. Active Campaign, meron ding libre po yan, trial, then create, di ba? Create a sample and then upload. Ganun lang po. Kailangan nyo po yan gawin kasi walang ibang gagawa niyan kundi kayo lang. Okay? So, hindi mo maibibida yung kaalaman mo kung wala kang sisimula. Okay. Hi, Nuevo Neil Isaac. Hello po. AutoCAD, ma'am. May gigs ba? Okay. Sa Fiverr kasi, hindi ko naman kasi naisa-isa lahat ng categories doon. Pero I'm sure meron po yan. Kung wala, kumbaga isa-isahin nyo lang yung mga categories yan kung hindi naman kayo busy. Sa cellphone kasi, di ba, naituro ko dun sa ating video sa YouTube kung paano mag-search gamit ang mobile phone. Yung parang desktop view sa cellphone nyo, desktop view. And then, Fiverr. Then, check nyo yung mga categories. Ano ba mga pwede kong gigs dito na gawin? Kahit hindi tungkol sa skills, meron tayong tutorial dyan kung saan ang ginagamit niya ay ang kanyang diskarte. Yung nagpipicture lang ng coffee, nakalagay yung design, ayun na, pwede na siyang gumita. Doon lang. Baba, yung bumabati ng happy birthday, gamit ang placards na ganyan, or nandun siya sa isang lugar, binabati niya isang tao, yun, gig na po yun. So, it's not just about your skills, but also your discard design. Pag Fiverr po, napaka-flexible po niyan. Hindi po kayo maubusan ng gig. Sa totoo lang. Asylum, Noblejas. Hello po from Leyte. Uy, Leyte talaga. Yan, salamat po sa pag-attend nyo sa ating live Q&A. Siguro mag-schedule na lang ulit tayo kung magkakaroon tayo ulit ng mga susunod. Kung gusto nyo po, let me know. Mag-comment lang po kayo kung gusto nyo pa po ng mga upcoming mga Q&A sessions natin. Or kung meron kayong mga topic na gustong pag-usapan. Okay?
So again, thank you everyone sa pag-attend nyo po. Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na mga videos dito sa channel and even sa ating Facebook group and Facebook page. Have a great night mga kamamshi, kapapshi. Bye for now!